aso na naibenta sa halagang 81 million pesos? Eh ang ganitong breed ng aso, magkano kaya sa Pilipinas? At may ideya ka ba kung magkano ang breed ng mga aso na to sa Philippine market? Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, makikilala mo ang 12 most expensive na lahi ng aso na mapapawaw ka sa sobrang mahal. Matutuklasan mo din kung ano ba ang PCCI certificate at kung bakit ito mahalaga sa mga dog breeder. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ay ang Tibetan Mastiff. Isa ito sa pinakamalaking aso at pinakamahal na breed. Noong 2011, naibenta ang 11-month-old na Red Tibetan Mastiff sa halagang 10 million yuan. Katumbas ito sa tumataginting na 81 million pesos. Isang Chinese businessman ang nakabili sa Tibetan Mastiff at pinangalanan niya itong Big Splash. Dito sa Pinas, ang isang purebred Mastiff ay pwedeng umabot sa presyo na 80,000 to 100,000 pesos. Malaki itong aso at kilala dahil sa tapang nito sa pagharap sa kanilang kalaban. Gayunpaman, maraming tao ang nahuhumaling sa aso na to dahil para ka na ring may kayakap na stuffed toys. Number 2, Pomeranian. Ang maliit at cute na aso na to ay isa sa pinakamahal na aso na in demand ngayong taon. May timbang lamang ito na 3 to 5 kilos at aakalain mong cotton balls sa sobrang cute. Kung ito ang type mong alagaan, dapat ay may budget ka na 20 to 35,000 pesos para makabili ka ng purebred na Pomeranian. Mas mahal ang benta sa kulay itim na Pomeranian dahil bihira lang ito sa market. Maraming Pilipino ang gustong mag-alaga ng Pomeranian dahil bukod sa cute, maamo din ito kahit sa tao na ngayon lang nila nakilala. Oh no! Number 3, Samoyed. Kung allergic ka sa balahibo ng hayop at gusto mo sana mag-alaga ng aso, ito ang breed na para sa'yo. Ang mga Samoyed ay special na aso dahil hypoallergenic ang kanilang balahibo. Mabait at loyal ang aso na to na siguradong kagigiliwan ng kanilang amo. Yun nga lang, hindi mo ikatutuwa kung malalaman mo na 100 up to 150,000 pesos ang bintahan ng isang Samoy dog sa Philippine market. Sa paghahanap ko sa Facebook, may mga seller ng Samoy sa halagang 8,000 pesos lamang. Yun nga lang, hindi sure o sigurado kung purebred ang kanilang binibentang Samoy dog o baka isa lamang Japanese Spitz. Number 4, Big Poodle. Hindi lang ito ang isa sa pinakamahal, isa rin ito sa pinakamalaking aso sa ating listahan. Espesyal ang aso na to dahil sa laki at bigat ng kanilang katawan na mas lalong pinakapal ng malalago at kulot na buhok. Kaya nitong tumangkad ng 3 feet at tumimbang ng 20 kilos. Dahil sa ito ay pambihirang klase ng aso, mahal ang benta nito sa mga private breeder na pwedeng umabot sa halagang 200 up to 300,000 pesos. May ilang small-time breeder dito sa Pinas na nagbebenta ng big poodle sa halagang 70,000 pesos. Siguradong tanggal ang stress mo kung ganito ka-cute ang asong sasalubong sa'yo. Look how big she is. Number 5, Chow Chow. Ito ay nagmula sa bansang China at isa sa pinakamatandang lahi ng aso sa buong mundo. Mahal ang bentahan nito sa pet shop dahil bukod sa kaunti lang ang nag-aalaga nito, mataas pa ang demand sa kanilang tuta. Ang pinakamahal na Chow Chow na naibenta sa kasaysayan ay umabot ng $11,000 o halos 500,000 pesos. Dito sa Cartimar Pet Shop sa Pasay Metro Manila, pwede kang makabili ng Chow Chow mula 18,000 pesos hanggang 30,000 pesos. Kahit napakamahal ng aso na to, patok pa rin ito sa mga dog lover dahil sa anyo nito na parang nakasimangot na leon. Number 6, English Bulldog.
Nagmula sa Britanya, ang aso na to ay unti-unti nang sumisikat sa mata ng maraming Pilipino dahil sa cute at nakabusangot nitong mukha. Mukhang masungit ang aso na to, ngunit maamo at hindi agresibo sa mga tao. Mataas ang demand sa aso na to at kakaunti lang ang breeder kaya naging mahal ang benta nito sa Philippine market. Mabilis mo itong makikilala dahil sa kanilang nguso at kulubot na balat. Ang imported English Bulldog na nagmula pa sa expert breeder ay pwedeng umabot sa halagang 200,000 pesos. Pero dito sa Pilipinas, pwede kang makabili ng purebred English Bulldog sa halagang 40 hanggang 70,000 pesos. Number 7, Rottweiler. Marahil ay nagtataka ka kung bakit kasama sa listahan ng aso na tila ba pangkaraniwan na lamang sa TV. Kung tutuusin, mataas ang demand sa aso na to sa market dahil sobrang cute nito habang bata pa at sobrang astig naman pag lumaki. Madalas itong gamitin ng mga pulis bilang watchdog. Matapang ito at maaasahan bilang guard dog. Sa Cartimar Pet Shop, pwede kang makabili nito sa halagang 30,000 pesos. Pero, ang mga Rottweiler na nanggaling sa magandang lineage ay naibebenta ng 70 to 100,000 pesos. Bukod sa mahal, madali din itong turuan ng tricks. Kaya masasabing sulit ang bayad mo sa Rottweiler. Nasa kalahati na tayo ng listahan. Bago tayo magpatuloy, make sure na pindutin ang like button para mai-recommend pa ni YouTube ang FTP channel sa iba pang animal lovers tulad mo. Maraming salamat sa like! Number 8, Canadian Eskimo Dog. Malaki ang aso na to na may pagkakahawik sa husky. Kahit cute at cuddly ang Eskimo Dog, kaunti lang ang nag-aalaga nito. Noong 1950, halos 20,000 Eskimo Dog ang pinatay sa Canada upang mabawasan ang kanilang populasyon. Ito raw ay dahil sa ang breed ng aso na to ay delikado sa tao dahil sa hilig nitong mangagat. Dahil bihira lang o rare ang breed ng aso na to, yan ang tumutulak sa mga breeder para ibenta ito sa mataas na presyo na karaniwang umaabot mula 400 hanggang 500,000 pesos. Meron lamang 500 Canadian Eskimo Dog ang registered sa American Kennel Club, kaya isa ito sa rarest breed ng aso sa mundo. Number 9, American Bully. Ito na ata ang pinakasikat at in-demand na breed ng aso sa Pilipinas. Sumikat ito hindi lang dahil sa undeniably cute ang aso na to, kundi isa rin itong status symbol. Halos lahat ng Pinoy ay pamilyar kung gaano kamahal ang American Bully. Dito sa Pinas, pwedeng umabot ng 70 up to 100,000 pesos ang bintahan nito sa mga pet shop. Kung nanggaling ito sa magandang lineage ng breed, pwede itong umabot sa halagang 500,000 pesos up to 1 million pesos. Sa lahat ng aso sa ating listahan, ang mga American Bully na siguro ang gusto kong maalagaan. Nabuo ang American Bully noong 1980 sa pagbreed ng lalaking American Staffordshire at babaeng American Pitbull. Number 10, Cavalier King Charles Spaniel. Sa unang tingin, siguradong ma-fall in love ka sa charm ng mamahaling aso na to. In fact, ito ang paboritong breed ng aso ng mga hari at reyna. Ipinangalan nga ito kay King Charles II sa bansang England dahil sa hilig daw niya sa aso na to. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang malaking tenga na balot ng malagong buhok. Dito sa Pinas, ang purebred na King Charles Spaniel ay nagkakahalaga ng 60,000 up to 80,000 pesos. Maliban sa pagiging favorite ng mga hari, kilala ang mga Spaniel bilang friendly at lovable pet kaya madalas sa kanila ay nagiging family pet. Number 11, Akita. Kung napanood mo na ang nakakaiyak na pelikulang Hot Chico, malamang ay pamilyar ka na sa loyalty ng asong Akita. Nagmula sa bulubundukin ng Northern Japan, ang Akita ay mabilis mong makikilala dahil sa kanilang makapal na buhok at nakatuyong mga tenga. Dito sa Pinas, ang purebred na Akita ay nagkakahalaga ng 70 up to 90,000 pesos.
in demand sa mga dog owner ang akita dahil sa pagiging protective nila sa kanilang boss at willing mangagat ng tao para lang maprotektahan ang kanilang amo. Number 12, Afghan Hound. Ito ang aso na masarap gawing model ng shampoo. Takaw pansin ang kanilang mahabang balahibo na parabang niriban sa salon. Una itong pinarami bilang hunting dog sa Afghanistan kung saan ito nagmula. Isa ito sa mga sought-after breed ng dog ng mayayaman, kaya isa ito sa pinakasosyal na breed ng aso. In fact, wala ka nitong makikita sa mga local pet shop. Binibenta ito ng mga private dog breeder sa halagang 80,000 pesos hanggang 130,000 pesos. Isinama ko na din sa video ang ilang breed ng aso na pwede mong mabili dito sa Pilipinas depende sa iyong budget. Para makasiguro na purebred ang asong iyong bibilhin at walang halong ibang lahi, siguraduhin na meron itong dokumento galing sa PCCI o Philippine Canine Club Incorporated. Ito ang non-profit organization na sumusuri at gumagarantiya kung isa nga bang purebred ang aso na iyong bibilhin. Kung walang PCCI certificate, wala rin kasiguruhan kung purebred ang aso na gusto mong bilhin. Sa YouTube channel na KS Family TV, makikita mo rito ang example ng PCCI certificate na nagpapatunay na purebred ang aso na kanyang nabili. Kung walang PCCI certificate, pwede kang makabili ng bully sa halagang 20,000 pesos na binibenta online. Pero kung ang bully ay mayroong PCCI certificate na magpapatunay na purebred ang aso, pwede itong ibenta sa halagang 70,000 pesos pataas. Pagkatandaan nga lang na ang pagmamahal sa aso ay hindi masusukat sa presyo ng kanilang breed. Nasusukat ang kanilang halaga base sa pagmamahal na binibigay natin sa ating mga alaga. Kaya kung ano man ang alaga mo, imported man o asong Pinoy, mahalin natin ang ating mga pets gaya ng kung gaano din nila tayo kamahal. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Rusty Nail, Jean Samantha Comision, Sofia J. De La Cruz, Patricia Dizon, Edgar Waclin Nabi, Melor Family and Friends, at Christopher Pamute. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. FTP viewers, thank you so much sa panunood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!